first day ng pagre-rehearse namin sa stage. Simula na po ng Senakulo 2020 with my co-director, Derek Grendel. Simulan na natin ito. Ready ka na ba? Ready na. Let's go. My journey bilang isang Senakulista began by simply following my passion for acting. Siguro sa karamihan doon lang talaga magsisimula. Gusto lang talaga nilang maging artista. At yun lang din naman ang gusto ko noon. Sa sobrang dami ng lugar na napuntahan namin at nakapagtanghal, damang-dama ko talaga noon, artista ako. Sobrang saya ng aking childhood memories. Kasi dito ko rin nakilala yung talagang mga naging tunay kong kaibigan. Kaibigan na hanggang sa ngayon ay sila pa rin talaga ang aking nakakasama at nakakatuwa. Gano'ng katagal ka na nag-member sa atin sa SNI? Simula pa since na 1997. Uy, halos magkasabay tayo. 1997 din ako. Kaso putol-putol siya. Kasi? Dahil nga wala ako minsan nag-abroad ako. Pero, nag-abroad ka. Pero bakit ka bumabalik-balik? Eh, siyempre, nasa puso ko yung ano eh. Yung Senakulista. Tsaka miyembro talaga yung tatay ko. Siya yung nagikayat na maging miyembro ko ng SNI. So yung tatay mo, yung unang miyembro natin, diba? I got a major role after a year at ito na nga ang ginampanan ko sa loob ng 10 taon. Dito sa SNI po, natuto ko ng stage presence, lalo na yung sa mga workshop natin dati. Kasi nag-start po ako high school pa lang, 13, 14 years old. So, more than a decade na din po ako dito. And then, yun nga po, during nung mga workshop natin, nung teenage years, so dun ko natutunan si stage presence, then dun ko din natutunan na respetuhin yung stage, kahit anong stage pa yan, kung mapa-flat area man or elevated, anything. Basta, pag nasa stage ka na, on character ka na, lalo na pag nagsuot ka na rin ng costume. At pagkatapos kong ang matutunan ng lahat bilang isang artista, ay tinawag na ako para manungkulan sa aming samahan. Dito namulat ang aking mata na hindi lang pala pag-arte ang aking pinasukan. Kasama na rin dito ang pangangalaga sa tradisyon na iniingatan ng aming bayan. Kailangan may magtuloy ng tradisyon namin. Ng family niyo. Opo, kasi yung family nila, Jaylen, family of Senakulistas talaga sila. At yung daddy niya, yung gumaganap na Jesus Christ dito sa amin ng matagal. Hindi tulad ng pamilya nila, sa amin, ako ang kauna-unahang Senakulista. Pero bala kong ipasa ito sa aking anak, kung saan 3 months old pa lang, ay gumanap na siya ng baby Jesus. Nakakatuwa kasi taon-taon sumasama siya sa akin at gumaganap siya ng mga minor roles na pambata at nasisigurado ko na kalalakihan niya to kasama ang iba pa mga anak ng miyembro at sila ang magpapatuloy talaga ng tradisyon ng Senakulo dito sa aming bayan sa Cainta. Ano yung pinaka-paborito mong mga parte dito sa atin, pag Holy Week na, ano yung pinaka-excited kang mangyari, inaabangan mo? Actually po, mas na-excite ako during rehearsals. Mm-hmm. During rehearsals, andyan yung maraming nanonood, kahit co-members lang din, and then magre-rehearse kayo na nagtatawanan, okay lang kahit magkamali. Tapos, syempre dun nga sa mga pagkakamali na yun, during rehearsals, dun yung maitatama. At syempre habang nanonood din yung mga co-members mo, pwedeng bigyan kanila ng tip kung paano may improve. Dito magsisimula ang aking tungkulin bilang isa sa mga direktor. At ito rin ang isa sa pinaka-challenging part. Kasi kailangan kong pumunta sa aming entablado gabi-gabi and rehearsal starts as early as second week of January. Nagsisimula na yung rehearsals ng SNI and excited kami kasi dadalhin ko kayo behind the scenes para makita nyo kung ano talaga nangyayari para sa paghahanda namin sa Senakulo taon.
dito sa si Tumad Gumora, bumaba ka, di ba? Kundi hukuman ang kasalanan ng sanlibutan. Kundi hukuman ang kasalanan ng sanlibutan. Kailangan na ako ang bautismuhan mo. Sapagkat ikaw ang naparirito sa akin. Panginoon ko. Ang aming mga manlalabas sa Senakulo ay mga normal na mamamayan lamang sa bayan ng Cainta. Ngunit nakakatuwang isipin na pagtungtong nila sa entablado, sila ay matatawag na artista. At hindi lang basta artista, sila ay tinatawag na senakulista. Ano nga ba ang pagkakaiba? Ang artista o maarte sa tanghalan dahil ito ang kagustuhan nila at passion nila at gusto nilang maging larangan. Ngunit ang isang senakulista ay ang pag-arte tungkol sa buhay ng ating Panginoon na may kalakip na panata o pangakong panghabang buhay niyang tutugunan ang pangako. Upang hindi lang muling mauhaw ako, ay bigyan mo ako ng tubig. Kung gayon din ako. Kung gayon din ako. Upang hindi na muling mauhaw ako. Upang hindi na muling mauhaw ako. Ay pagkalooban sana. Ay pagkalooban sana ng tubig na sinasabi mo. Humayo ka. Humayo ka. At tawagin mo ang iyong asawa. At tawagin mo ang iyong asawa. Asawa. At sa loob nga ng halos 3 buwan, kami ay gabi-gabing magpa-practice at magre-rehearse dahil meron kaming mahigit 100 scenes combined major and minor scenes para sa kabuuan ng 7 gabing pagtatanghal ng Senakulo dito sa aming bayan ng Cainta. Ito nga ay taon-taon naming ginagampanan bilang pagtupad sa aming panata at pangako ng walang iniintay na bayad man o kahit na anong kapalit. Higit sa isipin kung anong aming makukuha, mas maganda naming isipin kung anong kaya naming ibigay para sa aming samahan. Dito walang bata o matanda, walang mahirap o mayaman. Pagdating sa entablado at pagdating sa pagtatanghal ng Senakulo, lahat ay pantay-pantay at lahat ay may mahalagang gawain at tungkulin sa ikatataguyod ng aming samahan. Pagsisinungaling! Pandaraya! Pangdagayuga! Pag-ikayat sa lahat ng... Maliban sa pagtuturo sa mga artista kung paano umarte at saan sila popuesto, kasama rin sa role naming mga direktor ang pagdidikta na isang elemento ng katutubong dulaan o ng katutubong Senakulo. Ang taong ito na iyong anak. Ang taong ito na iyong anak! Ikaw ang may kasalanan. Ikaw ang may kasalanan! Ikaw ang ina na pinsod sa kanyang anak! Ama tayo ang katumpas ng lahat niyang kamakasalanan! Ang aking anak! Kapagaling niyo ang aking anak! Anong mga sala ang dapat niyang ipagdusa? Bakit kayo na lamang ang bote niyo sa kanya? Ngayon wala siyang laging aral sa Twina, kundi ang mabuting pagsasama. Kita mo sila pala ba? Anak! Anak! Makalakad na tayo. Ikaw na muna, Rabi. Maestro. Maestro. Yan yung papasok ko. Kay Kat. Sino ba ang nagkasalanan? But every time I see those eager faces ng aming mga actors and actresses, lalo na ng mga kabataan na nagsisimula pa lamang sa kanilang panata at journey sa pagiging isang senakulista, lahat ng pagod ay nawawala. Siyempre, hindi mawawala pagkatapos ng rehearsals ang mga pamerienda ng mga taong sumusuporta. Sa tingin mo, ano yung pinaka malaking naging epekto sa iyo ng pagiging member mo ng SNL? Panginoon, naging malapit ako sa kanya.
na yung pina, yung pinoportray ko na karakter na si Jose, doon ko nalaman na kung gaano siya tinaguyod yung pamilya niya, diba? Mm-hmm. Pabilang ama. Pabilang ama. Pagkatapos nga ng 23 years ay hindi lang pagiging artista ang aking natamo sa pagiging kasapi ng Samahang Nazareno Incorporated. Dito ko natutunan ang tunay na pagpapakumbaba. Dahil tinanggal niya sa akin ang kinang at ang lente ng kamera at nilagay niya ako sa likod ng bato na nakadapa o sa harapan ng entablado na nagdidikta. At dito ko talaga natutunan ang tunay na kabuluhan ng talentong ibinigay sa akin ng Panginoon. Hindi bilang artista, kundi bilang isa sa mga nagsisilbi at tumutulong sa pagtataguyod ng tradisyon ng Senakulo sa aming bayan at sa ating bansa. Dito ko natutunan ang pagsisilbi ng walang hinihintay na kapalit, ang pagbibigay ng walang hinihinging sukli. Dito ko natutunan na higit sa pansariling oras o pansariling kagalingan, ang dapat mo talagang tinitingnan ay kung ano ang naiaambag mo para sa iba at para sa ikauunlad ng mga taong nakapaligid sa iyo. Doon ka mas magkakaroon ng silbi at doon ka mas magiging tunay na tao. At doon ka rin makakakilala ng mga taong tunay na tutulong sa iyo at sasama sa iyo sa ikapagtatagumpay mo sa buhay na ito. Hindi madali. May mga pagkakataong gusto na naming sumuko. May mga pagkakataong sinusubok talaga kami. Pero dahil utang namin at pangako namin sa libo-libong manonood ng Samahang Nazareno Incorporated at pangako namin sa Diyos na patuloy naming isasadula at patuloy niya akong gagamiting instrumento sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos sa mga taong hindi na nakakapagbasa ng Biblia, na tanging sa Senakulo na lamang nila natututunan ang buhay niya, ay hanggat may hininga ako, ay patuloy kong gagawin ito. Patuloy kong ipapahayag na tayo'y iniligtas na tayo'y pinatawad na, at ang kailangan lang natin ay talagang maniwala. Cainta!